Ito guys, so June 11 pa lang, no, meron na tayong GMA7, no. So alam niya ng mga community natin, no, para sa TradingView Magnum na meron tayong GMA7. Ang tanong kasi, nagkaroon ng pullback, no. Ano ba 'to? Panic button na ba? Hi guys, I'm John aka Soral. Welcome to our YouTube channel. Please subscribe and let's start our discussion. As of the making of this video, meron pa tayong natitirang shares dito kay GMA7. So, nagbabawas ba tayo dahil natatakot tayo? Masyado nang mataas, no? So, hindi, no? Meron tayong tranche selling na tinatawag. Okay, so dati, pag bumili ako, benta ko gusto buo. Pero napansin ko, as time goes by, no? As a trader, hindi siya ganun ka-effective. Kailangan mo talaga mag-tranche sell, no? Ibig ko sabihin doon, no? Katulad nung pinost natin dito, June 11, no? We also sold half our GMA 7, no? Ilan yan? 11.4, no? Siguro mga banda dito, no? Yung namulayan. Ayan, okay. Ayan. So, para, no, if ever, kailang bumili tayo ng around 9.55, parang mababa pala natin nabili ito, eh, no? At the breakout point, no? So, para if ever, no, secure mo na yung gains mo. Hindi kasi natin alam, baka biglang bumagsak yan, at least, di ba? Eh ngayon, dahil may kalahati pa tayo nagra-run up, no? Yan, so, nama-maximize natin. Okay? Yan. So, ngayon, nag-breakdown. Ano ba? Sell all pa ba to? Or hindi? So, ako ka guys, no? Meron pa natitirang onti dito. Kasi yung style natin of trading is momentum then trend. Okay? So, nagsishift tayo from momentum to trend bigla. No? Lalo pag nakita natin yung trend dito is maganda. Okay? So, we've discussed this on the other video about GMA7 na maganda pa nakikita natin outlook dito kay GMA7 dahil on the election catalyst. No? Siya lang, di ba? Ang kalaban niya lang is TB5, which is hindi pa listed dito sa ano, sa PSE natin, no, sa Philippine Stock Exchange. So, siya lang talaga monopoly niya in the PSE itong GMA7 na to. Kaya ngayon, it is natural for the market to pull back, no. Kung titingnan natin yung PSEI, yan, no, nagpo-pullback talaga siya, no, as we've said on the past video na naman, no, yung pag nauntog niya sa 7,000, magpo-pullback yan and hopefully mag-hold ng 6,900. Kung hindi, worst case scenario on our, no, on this month, na maaari bumagsak sa 6,800. Pero ngayon, titingnan muna natin 6,900. So, ang epekto niyan, syempre, yung mga leaders, no, like GMA7, sino pa ba? Yan, TEM, GSMI, no, DMC, ICT, di ba mga nagkaroon sila ng mga pullback, even SCC? Kasi nga, kailangan din nila mag-take profit, kailangan din nila mag-secure profit, just like what we did dito, no, yan. So, dito, nag-take profit tayo, and some here, no, yata dito, no, na pag-take profit din tayo. Okay, so, hindi dahil ina-expect ko na babagsak siya dahil it is part of our strategy and meron lang tayong kakaunti, no, na in case, no, bigla ito magparabolic, meron pa rin tayong nakasakay. Ngayon, kung titignan natin saan ba ang possible na pwede itong magkaroon ng landing spot kasi syempre di lang naman puro momentum trader, di lang naman puro breakout trader, no, meron din tayong mga buy on support, no, signals na tinatawag natin. So, to strategy na to is combined with VPVR, no, ito yung ating right now na ginagamit for our discretionary trading. Okay? Yan. So, kung titignan natin, alisin muna natin yung mga drawings, guys, no? So, yan. Diba? Nagkaroon ng wedge dito. So, in every wedge, makakaroon kasi yan talaga ng pullback. No? Yan. So, babagsak talaga yon. Okay? So, syempre, dahil ang habol natin minsan dito, dividends. Diba? So, may mag-aabang yan at the support, at the price na sa tingin natin na tama, di ba? Yan, yung mga value investor na tinatawag natin dyan. So, mag-aabang yan at the area of value. Okay? Kung titignan natin dividends niya dati, 1.35, no? Kung magkakaroon tayo ng formula, di ba? Dividends per share, 1.35. Ay, yan, 1.35, no? Sabihin natin, bumagsak siya at 13.5, assuming na ganun pa rin yung kanyang, ano, no? Kanyang dividend, 1.35, which is very possible kasi ito yung run na wala si ABS-CBN and ngayong magkakaroon ng election, isipin nila lang, either mas tataas pa yung dividends ito next year, no? Dahil mas marami ang kanyang kikitain, di ba? Kaya naman ang cash dividends, eh. Depende yan kung ano yung revenue ng company. Kaya nga, di ba yung mga magandang company with a good dividend yield or maganda magbigay ng dividend, ibig sabihin kumikita sila. And we are 99.99% sure kikita to si GMA kasi election year, di ba? So, with that, on that current price, sabi natin bumagsak at 13.5, ha? So, meron pa rin siyang 10% dividend yield at the current cash dividend. So, mataas yun, guys. Okay, kaya nga nag-gap down kasi sobrang taas eh. Ngayon, syempre, ang gagawin ng iba dyan, mag-aabang at the support area para mas maraming mabiling shares. Okay, yan. So, using VPVR, no, at the swing low. Yan. Okay, ito. Ito yung swing low niya, no, yung nagsibilian yung mga investors. Dito maraming bumili, no. Nung nagkaroon ng cash dividends, nag-gap down, so mauutak sila, no, nagsibilian sila dahil sa catalyst nga na good dividend and good catalyst of election. No, ngayon, yung mga bumili dito, hindi ako kasama dyan eh, kasi di naman tayo buy on support pa nun eh, no? So, kumita na sila ng 80%. May mga nag-hold pa dyan, no? Paano kung nalaman, no? Because of this VPB, ano, they are pure buying, no? Marami nagbabuy. Kung titignan nyo yung pula, no? Konti lang, ibig sabihin yung volume na nag-sell, kakaunti. Okay? Yan. So, kung titiran natin dito, 70% of volume is from here to here. So, we can assume, no, this 30% of volume madadagdagan niya. Okay? So, you can project some support area at this 12.8 level with confluence of 13. Lakihan mo na. Okay? So, pwede nyo tingnan yan, no, yung 13 level for the possible, no, na maaring landing spot yan. No, si GMA7. Yan. Okay? Kung titiran naman natin dito, no, yan, sa current wedge, no? Yan, so, uy, may confluence, no? Yung 70% of volume from there in up to this 13 pesos level. So, pwede nating assume na if ever mabagsak pa yan ng grabe, no, dito siya mapupunta. Okay, so it is not a guarantee, guys, no? Kasi depende yan kung magkakaroon ng buying pressure. No? Sabihin natin, bumagsak ito, no? Then dito lang talaga, no? Meron talagang gustong bumili kasi may nakapanood ng video, no? Sabi niya, uy, 13 pesos, uunahan ko na sila. Okay? So, dahil marami akong pera, haharahan ko sila. Pwede mangyari ng ganun, di ba? So, kaya titignan natin in the coming days kung magkakaroon ba siya ng consolidation, no, or base, which is, this will be a very good thing kay GMA7 kasi meron na tayong top, no? And if ever magkaroon ng base, either here or here, no? So, ang titignan natin as a breakout trader, another breakout point for another run dun sa ating tinitingnan na bagger, no? Around 18 to 20 pesos level, diba? So, we've discussed this on the past video. Yeah, so, titignan natin yan, no? Yung mga ganyan. So, double check natin if that 13.5, bakit ko ba napansin 13.5? Kasi kung titignan natin yung bid and ask, no? May malaking harang dyan, no? 61 traders, no, ang nag-aabang dyan. 609,000 shares, no, mga 6 million. So, kaya ako napili 13.5, no, before, no, if ever mabutas yan, maaari mag-abang na tayo at this level. Okay, kung mag-hold dyan, so, okay, magkakaroon ng consolidation here, and baka umakyat pa. Okay, yan. So, panic button, chill lang muna. So, for me, magpapanic lang tayo if ever mag-close na to below 12. No, yan. So, if ever talagang bumagsak siya dito, okay, look to sell on strength, no? Kasi talagang babagsak na siya if ever, no? On our own opinion. Kaya, abangan nyo yung EMA 50 or EMA 200. Tingnan natin dito sa indicators. Maglagay tayo indicators. Yan. EMA cross na lang tayo para makita nyo. Okay? Yeah, kasi yung EMA 50 at EMA 200 ginagamit naman yan ng mga value investors. Okay? So, palitan natin siya ng 50 and 200. Okay? So, yan. Pwede nyo itong gawing basihan, no? Yan, katulad ngayon, 11.30, no? As time goes by, pupunta na sa 12. So, or 13, baka magkaroon ng confluence. Pwede nyo i-combine yun in your buying criteria in GMA7. It is very easy to trade stock that is on uptrend tapos bibili ka sa support. Mas madali yon kaysa yung mga downtrending, no, tapos bibili ka sa support kasi there is a high chance na baka mabutas sila. Unlike here, no? So, alam mo, yung trend is going up, may catalyst na paakyat, no? So, ano pa hahanapin mo? Ba't mo papapahirapan yung buhay mo? Okay, so if you like this video, please like also our sponsor, The Brighter Being. So, kung wala pa kayong bullet or life insurance, kindly like and contact this page. And kung gusto nyo naman sumali dito sa ating learning community kung saan ako mag-share ng aking port, nakatago yung amount syempre, no? And yung mga position. So, hanapin nyo na Solo Trading Official Learning Community and, no, ang ating magic word is 7,000. Don't forget to answer the questions out there and papapasukin na kayo ng ating gatekeeper. Okay? Thank you guys for watching. Don't forget to subscribe and good luck tomorrow. Manage your expectation, plan your edge, trade your edge. Hanggang sa muli guys. Babu!